Pamamagitan ng pagsabit ko sa inyong pangalan, Panginoon Kristo, kung sino mang elementong espiritu na papasakit sa kanyang katawan, naway basbasan niyo po siya ng inyong mapagpalang kamay, upang linisin ang kanyang katawan lupa. Huwag mo nagawin, upang linisin ang katawan lupa niya at espiritu, kung hindi kayo mangunat maghari sa kanyang buhay at magpaswalang hanggan. Amen. Aray! Aray, ang sakit! Amen. Aray! Oh my God, kasakit! Finish. Laya, kay laya, sa pangalan ni Kristo. Sige, Aray! tanggal. Aray! Kita mo yan ha, kapil lang yan. Aray, sakit! Sige, laya. Oh, Diyos! Kung kasakit! Sige, naligo na siya ng pawis, ilang segundo lang oh. Ibig sabihin, mga elemento. I-detect mo kung magtitik ko na maayos. Aray, ang sakit! Sige. Dumindit ko lang. Kaya, Aray, ang sakit! umubos na umubos. Sa pangalan ng Ama, Aray, ang sakit! tanggalin mo lahat ng tanggalin yan. Aray, ang sakit! Aray! Papalit tayo. Aray! Kukunin natin sa physical. Aray, sakit! Tanggal. Aray! Hindi ka siya Aray! gagaling. Aray, ang sakit! Ang Mga sakit! elemento. Aray, ang sakit! Nilit no. Aray, ang sakit! Oh. Aray! Kahit alisan ko ng papel yan, gagana lahat yan. Aray, ang sakit! Ang sakit! Nahawakan ko na siya oh. Aray! Sakit! Kahit tatlo pa, pag dikit-dikit ko sa mga Talaga, ang sakit! Pero ito yung sandata ko, hawak-hawak ko. Oh, sakit! Nahawakan ko na siya. Aray! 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 Aray, Diyos ko, ang sakit! Elemento. Ibalik ulit natin, para malusaw. Agoy, Paspas. kasakit! Aray! Linis na linis. Sige, paspas natin. Aray! Tawagin mo si Kristo in Jesus' name. In Jesus' name! Sige, paspas. In Jesus' name! Kita mo ha, tinanggal ko na yung sandata ko. In Jesus' name! Aray! Nahawakan ko na yung kalaban natin. In Jesus' name! Isa siyang Aray, ang sakit. duwende. Pulang-pula. Aray! Ala. Ang sakit! Aray! Ay, Diyos Siyempre, ko! lalaki to. Ang sakit! Linis! Aray! Ah, Ikaw, duwende, elemento. Alam kong naririnig mo ako. sakit! Pag hindi ka lumayas sa katawan niyan, itataas ko yung kuryente at apoy masusunod ka dyan. Lilitsunin kita sa loob ng katawan niyan. Tanda mo, Aray! bago ka umalis yan, alasin mo muna yung mga pinagdalagay mong sakit. Sakit! Bilisan mo pagkala. Aray! Sakit! Ubos. Aray! Nawala na, diba? O, kita mo, natakot yung duwende ko lang. O, nawala na sakit, diba? O. Wala na. Pero hindi pa yan aalis. Antayin mo, palalayasin ko pa sa nakataon mo yan. O, sandan, ako bahala dyan. Susugatan natin siya sa spiritual para hindi ka na niya balik-balikan. Sakit! Ano Aray! gagawin eh? Last. Tatago pa eh. Yan, hawakan na natin siya. Sabi mo in Jesus' name, Amen. Wala na yung best friend mo. Inom. Naalala mo itong ginawa ko sa'yo kanina? Sige, inom ka muna. Para hindi ka kita mo, 5 minutes lang, tapos na. 8 months mo sakit. Inom pa! Kami naman ito hawakan siya naman mo. Tingnan na malalim. Naalala mo to? Piki. Wala na. Wala na sakit. Kanina sobra. Patong pa lang. Parang Parang kuryente. Nakita mo na. Ito hindi kita ginamitan ng sandata. Daliri lang ha. Ng akin yung pamo. Bibigyan natin positive, negative kung gagana. Piki. Aray! Masakit Piki. man! Antay mo lang. Gagana yan. Bibitawan ko to kasi may kuryente sa taas. Wala na. May connection na ako sa taas. Ibig sabihin, wala na nakarang. Kita mo na. Salamat. Ano pakiramdam? Salamat sa Diyos. Nakakapagod pero nakakagaan ng pakiramdam, no? Ulitin pa natin para sigurado. Hindi. Sige. Hindi na. Para sigurado. Pikit lang. Amen. I-relax mo lang isip mo para walang kalmado. Relax lang. Wala talaga. Wala talaga. Wala na. Ubusin mo. Taga saan ka? Hermosa. Ano pakiramdam mo? Okay na po. Wala sakit. Di ba? Ilang minutes pa lang tayo? 6 minutes. Gagawin natin 10 minutes. Dito ka na.
Sarap sa pakiramdam, di ba? O, punasan nyo sir yung asawa nyo. Sabi pa, gusto pa sayang yung pawis. Yung damit nyo. Punasan mo, kawawa naman siya. Wala na sakit, di ba? Di ba hindi? Pagkawag ka na na, hindi na nga kita ginamitan ng papel, hinawakan ko na nga lang yung daliri mo eh. O, duwende. Doon yan sa bahay ng amo mo. Gusto ka niya. Hindi, totoo yun. Gusto ka yung duwende. Hindi ka naman niya pupuntahan eh. Sige, punas eh. Para ano? Okay na. O, bubuksan ko na yung hangin mo. Madali lang itong sakit mo. Wala. O, pakiramdam mo muna yung puso mo bago natin galawin hangin. Nawala na. Nawala na yung ano, parang ano. O, ngayon, wala na. O, mamaya. Kakalabitin ka na ng asawa mo. Smile. Pinapasaya ko ng asawa, sir. Wala. Wag ganyan. Huwag mo sasabay katawan. Mababali yan. Relax lang. Okay, kabila. Hingal mayos. O, ano paramdam? Anong gagana yan? O, shoutout dyan sa mga taga sa kalis na trabaho. Sa ano, Olongapo po. O, may kami shoutout sa Olongapo. Sa YouTube channel to, ha? Lagi salamat sa pag-subscribe. Kailan nakasubscribe ka sa YouTube channel. Relax. Kabila. Oo, kita mo. Okay, ganito. Yan. Abante ang konti yung quick. Hindi ba? Oh, relax. Yangan mo lang. Sandal. Sige, higa. Sige, huwag matakot. Ibagsak ang katawan. May bagsak, bagsak. Sige pa, todo. Higa pa, higa. Huwag mo labanan. Bagsak mo lang. Yan. Okay, kumana. Hinga. Tayo. Lagay sa punong tenga. Atras ng konti. Huwag yan. Punong tenga lang. Relax lang. Relax. Hinga lang isang beses. Isa pa. Hinga pa. Ano? Sino ba? Okay. Hinga. Upo. Ano paramdam? Di ba? 9 minutes and 50, ano lang, oh. Ayun, namula nilabin nito eh. Ano paramdam? Wala nang hingal. O, lakad, para malaman mo. Hanggang may nakaano pa ng tayo, lakad, para mamaya mo nang hawakan ng tubig mo. O, sige, ano paramdam? Wala nang sumasabit na pumipitik-pitik. Mamaya maligo ka. Mamaya pipitikin ka ng asawa mo. Nakatawa siya, ho. Yung asawa mo, masakit lang balakang. Balakang na sa kanya. Madali lang yan. Ano trabaho ni sir dati? Construction yun eh. Walang problema ang construction eh. Kailangan yun ng mga tao, ng mga mayayaman. Di magagawa yung bahay kung walang construction. Okay na. Salamat ka na sa YouTube channel natin. Thank you po. Taga saan kayo? Hermosa Bataan. Hermosa Bataan, pero nagtatrabaho siya sa Olongapo City. Olongapo. Kasambahay po siya. Pag wala kasambahay, kawawa yung mga mayayaman at tamad. Naglinis ng bahay. Shout out mo yung ano yan. Mga kaibigan mo. Sa lahat. Diyan sa Olongapo City. Magaling na. Magaling na po ako. Wala na. Nagustuhan siya ng duwending pula. Yung pag nawalingki ako, akala mo parang hinihila ako. Kaya Hindi na. ako makatayo. Ngayon, wala na. Hindi ako makabalance. Kaya mo na. Hindi ka na niya mamahalin. Wala na yung ulo. Tinanggalan ko siya ng ulo. Hindi tinapon ko sa malayo sa impyerno. Kaya hindi ka na niya maamoy. Hindi ka na niya makikita. Wala yung ulo. Hindi nga kasi doon kami nung buhay ko yung matanda. Kami naman dalawa doon. Pag trabaho yung Okay. Salamat mo na ha. Salamat. Thank you. God bless all po sa lahat.